Sus, di gid may ganahan aning Wins Kitchen ba? Kaning Junel's Bake Shop bitaw. Di may ganahan. Ano ko nila gidawat akong bayad? Gusto kong magbayad. Gilibre yun. Lain. Nadanawan, nasuko na yun na itong... Mga lain yung batasan ha. Sige lang mong panglibre, sige panglibre. Ano sa dayo nagyatod po? Ano sa dayo yung order? Ha! My God! Through him, with him, in him. Oy! Kasarap! Cheesy! Oh! Uy, namatay! Diabetes! Sarap! Kani akong pinakalaman sa ibabaw. Pwede na walay kan. Hindi mo na rin palaman, ako na yung ibabaw. Lamig ko yun. Init tayo. Mga init tayo. Mas lami ang init. Lami. Siya maingon. Sana maulit muli. Maulit mo rin. Ikaw. Yummy. Yummy, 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 yummy. Okay na? Okay na. Asan? Okay na, nakaon na, tulon na. Wow. Nakalami. Ano ba? Kami kayo kayo, sir. Wow. Bakit pag yun? Kaya tayo, sir. Siya maingon. Sarap. Sarap? Tinood ba? Di binong. Ano siya nakalami? Ayan ko na yung susunod. Yan cheese? Mo ba? So di na ka? Ha? Di na ka makuha? Pilipisa. Sarap. Muna akong giano dito, gipisit-pisit dito. Ayun yung sabat nito ah. Hando ka ba ito si Bernie? Kaning isa, kami magtunga. Murag di ata kayo ito, ano na? Katong na-post magod na naibog na siyempre, busing manamo. Lisod tayo, wala promotion ba rin? Ang defense. Tulpan ba? Sip. Murag, kailangan siguro nga, yatod na lang ganito ang kwarta dito. Kailangan, mabayad mo ka, di ba? Insulto kayo. Ito na sa mga review. Eh, times 2 pa maging ang presyo. Kung pila presyo, times 2 mo, ito ibayad. Siya man yung nag-delivery na may nung tanong. Okay ka, okay. Next time, Junel, ayun na ninyo buwata ha. Hindi ba, kain mo na. Ano ito? Hindi Wow! mo cheese mo. Ito, yung ganahan siya. Kaya cheese yung magiging ganahan. Actually, dagan ang nagluto na ani din sa Cagayan. And then, I don't know kung asa yun nagsugod, but una kang Tiyoy, dani sa Junil, medyo na paborito na nako ni kay maupod ang akong dagan nakaon pod. And then, naay akong naibawaan diya sa Patag pod. Sa Patag, wala pa na ako natuan, so atangina. And then, napo dahil pinakabago na dunggan ako na sa Raagas, Bunbun. So, ato nang i-try. Lasa lang yun, lasa lang yun. Lasa lang yun. Ang diabetes na dahi. Diabetes. Okay, wait. Hindi mo tabi. Cheesy. Nadago kayo. Nang gabasa, gahi ang gawa, tapos gabasa-basa ang sulod mo na itong ganahan. Ganang gahi-gahi, pero humukumog nga na basa-basa. May nila may, oh. Oh! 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 Ay! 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 Kay kalami.
sana makadaot kung walay soft drinks. Mandaot lagi tani. Kok! Kok! Kok!